You know, ito yung na-miss ko eh. Kasama ko yung mga makukulit. So pupuntahan namin si Lobos Alfred at Pax Jeff at si Potato dyan sa may family hospital sa Maria. Ang bibilis nyo eh. Ang bibilis si sir. Bilis ba kami? Oo. Bagal nga namin. Tinatawagan namin kayo. Hello sir. Tinatawagan namin kayo. Sorry. Ayan, kasama na natin si Potato, si Boss Alfred Watermax, Pops Jeff. Yan. At saka ito yung iba, Team Brap. Yan. Ito talaga yung na-miss ko eh. You know? See. So, good morning mga ka-Yorski. Andito na po tayo sa 7-Eleven San Nicolas. Ayan, mga kasama natin yan, no? Team Brap. Ayan, naka MT-09, GSX 1000, GSX 1000. Hello. Ayan, mga kasama natin yan, Team Brap. Hello. Hello, sir. Ayan. Sila, sir. Ayan. Kamusta? Ayan. Asan na si Tomsky? Wala pa yata. Oo, ayan. Ayan yung mga motor nila, oo. Diba? O yan. Dami. Hello, sir. Morning. Z900, Dominar, Kawasaki. Ito. CB400 Classic. At saka dalawang CX25R at KTM. Yan. Ang inaantok kasi Boss Alfred Nagpapagising. Bilis ng multistrada. Yan na sila oh. Yun. Yan na Team Brap. Salamat. Yun, so first time ko lang sumama sa ride ng Team Brap. Kaya ang saya. Ito yung namimiss ko eh. Yung kasama yung mga kagrupo mong big bikers. Yan oh. Dami oh. O diba? Dami. Siguro nasa 40 kami. Diba? Ang saya-saya. Eh ako naman kasi kahit small cc or big cc, sama tayo, walang problema. Wala po akong selan sa kasama. Hindi po ako yung vlogger na pag big bike is big bike lang.
medyo lumalamig-lamig na rin ah. Ganda ng ulap oh. Nasakop niya na yung bundok. Ang sarap sigurong pumunta ron. So, maraming nakaharang na buhangin tsaka bato. Kaya talagang ingat po tayo. Hi. Ganda. Yun oh. Tinatawag nila si ano, Darna. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Hindi ko mapigilan sa kanya, apoy lubos na humahanga. Yan. Ito po ang Maliko. So hindi pa kami nakarating doon sa tuktok. Kasi dadaanan muna namin tong coffee shop ni Boss Alfred Watermax. Ayan. So ito po yung mga kasamahan natin. Yan. Yan, mga kasamahan po natin yan. So ito pa yung ibang motor nila. Yan, inakit na rito sa taas. Yun. No. Yan. Yung si boss oh, nag-aayos ng kanyang camera gamit ang helmet ng MT Cray. So ito po yun. Yan. Ito yung mga mugs. Yan. So kung gusto nyo mag-CR, meron din dito. Ayan. So yung makikita nyo rito sa coffee shop na to is itong view na to. Ayan. Diba ang ganda? Oh, yan oh. Ganda. Parang masarap magpagulong-gulong dun oh. Kasama yung jowa mo, 'di ba? Till death do us part. Oh, 'di ba? Mula dun sa taas, sa damuhan, gulong-gulong kayo diyan hanggang sa baba, 'di ba? Basta dun sa baba doon kayo mag-honeymoon. Ganda, ayun yung ulap oh. Tangkita mo yung pag ano ng ulap eh oh. Paggalaw niya oh. Lamig doon, ang lamig na nga dito eh, kahit tirik na tirik ang araw. Di ba? Ito yung coffee shop na sinasabi niyo, sir. Ay, tambayan ng ano to. Brap. Pero yung mga announce ko mamaya. yung mga tauhan dito, Mga tao ni Mami. ay, oo. So ito yung coffee shop natin, bro. Coffee shop. Anong pangalan nito, sir? Ito si Mami Lynn, Bikers Camp. Bikers Camp. Bikers Camp. Ito yung tinatawag nating BRAP, Big Bike Riders of the Philippines Camp 1. Camp 1. So may Camp 2 pa, no? Planning to Daang Kalikas. Yes. Kasi ito yung sinasabi ko sa kanila nun. Pero maganda yung view ah. Kasi ito, view dyan. Oo. Yung lupa ko dito, bro, yun. Yun oh. Nagpalikod na ng drone oh. May tutubi. Yun. Sakit sa ano?
Ang sakit dito. Yan. Yan. Ah, baka may gusto kayong i-shoutout. Naka-record ako. Tiga saan kayo? Shoutout po! Tiga saan kayo? Taga-Alcala, taga-Pag-Alo. Saan? Shoutout sa Oh, yan. mga friends ko dyan. Ayan, oh. Shoutout mo na yung ano. Sige. Sige. Hindi na kami nakaakyat. Sorry Boss Alfred, ang daming tao. Ganyan may kayabangan to. Ah. Malapit ko nang maabot ang mga ulap. Sige. Ah, abangan nyo yan, lalabas yung video ah. Lalabas kayo sa YouTube, TikTok, sa ano. Oh. Follow nyo ako ah. I-follow nyo ako dyan, yung pangalan ko. Lalabas kayo sa video. Oh. Follow nyo ako, lalabas kayo, naka-record ako. Di ba may pula? Ayun, naka-record yan. Hindi totoo yan, bola lang yan. Oh, pangalan ko to. Yan. Oh. Ay, sa kumumpa. Oh. Kumumpa kaya kumumpa. Oh. Kumumpa. Bumay doon. Yan. Okay na? Ha? Oh. Okay na? Kumumpa kaya kumumpa. Oh, sige. Oh, sige. Kunti lang ha. Okay. Okay. Yan. Okay. Sigar boy! Okay. Yan. Oh, sige. Hello. Follow nyo ako ah. Hello. Balik ko na. Sige, tara. Okay. Sige, ingat. Ha? Sandali. Sige. Ang kulit eh. Yan. Oh. Meron na kayo? Oh, sige. Ay. Saan tayo? Ay. Ayun. Kasama ko pala. Andito pala. Sige. Oo, naka-vlog ako. Oh. Smile naman kayo. Oh.
Naka-vlog ako. Oh, yan. Mga tigasan kayo? Pangasinan. Oh, yan, Ilong. Yan. Dito kayo para makita kayo. Yan. Oh, naka-on. Oh, yan, naka-on ha. Oh. Oh, dito kayo para makita kayo. Yan. Dito ka para makita ka. Oh, yan. Oh. Okay na, meron na kayo? Oh. Oh, sige. Okay. Ah, sige. Oh, halika dito, karga ka dito, Vince. Ah. Ah, sige po. Ayan. Oh, sige. Okay na. Sige. Dalawa kami. Meron kayo? Uy, vlogger din siya, oh. Ayan. Okay. Sa akin ba? Oh, sige. Dali, naka-premiere ka ba? Hawakan mo yung brake, yan. Oh, yan. Sige. Oh. Okay. Oh, sige. Pangalan mo? Gumagana yung video. Ay, future vlogger to, Rap. Tigasan siya. Ay, oh, sige. Oh, sige, Rap. Banat. Ah, sige. Okay na. Sige. Okay. Oh. Oh, puntahan nyo nga. Totoo. Hindi, sikat yan. Laging kasama ni Reed yan. Kasama ni? Reed. Oo, kasama ni Rito. Oh, ito. Sige na. Sir, nahihiya silang lumapit. Sabi ko nga, ano na kayo? Nahihiya talaga sila. Oh, Dapat sama mo sa vlog to, bro. sinama ko na eh. Sabi ko, lagi mong kasama si Reed. Oh. Sige, 40 na lang po. Alfred Watermax. Oh, bilis. Guys, follow nyo ako, sir, ha? Okay. Wala pa. Oh, wala pa. Eh, bakit alam yung ting tang tang? Ah, panood nyo. Ah, si Aldi. Oo. Kapurok. Oh. Ubus na. O yan. Wala na. Meron pa ba? Sticker mo, Hmm? Ay lang. Meron ka na? Oh. Yan pa ko. Follow nyo ako, ha? Opa. Sticker. Tag-tag. Ha? Ting tang tang. Oy, sticker. Tawag Kamote Riders. Si Kuya Erwin sa amin. Ah. Picture. Out. Mga kapahal. Naman. Video yan. Oh. Oh, tara, picture tayo. Oh. 1, 2, 3. Okay. Okay. Thank you po. Welcome. Sa papo. Siya pa. Anong 10? Medyo na on jersey. Ay, si ano?
Si Jeff. Anong ginagawa nyo rito? Ha? Yan dito. Anong ginagawa nyo? Kambal mo. Pinsan. Napito na pala. Oo. Nag-ride kayo dito? Ngayon lang. Ano na lang, mga alas 5, biyahe namin. Madaling araw? Oo, ganun na. Dahil naganda ng TikTok mo ah. Oo, syempre. Sibo, children. Alay. Ah? Wala yung galawang pansin. Kasama mo sila? Ha? Kasama mo sila? Oo, Sila lang. 4 kami. Ah, kayo lang. Oo. Si Ronald. Ay, si Ronaldo! Oo. Nakay, ha? Oo. Doon kami sa taas. Oo. Kung may tumunog, ay si Sandra Million. Oo. Dito ka sa baba kanina. Oo. Tulog pala ka. Kasama niyo sila. Pauwi na kayo. O, sige, ingat kayo. O, ingat kayo. Oo. Ingat. Nakakapagyan pang motor dyan. Thank you po. O, anong pangalan mo? Jam Love 20 po. Tiga saan kayo? Dito lang po sa Pangasinan. Ah, tiga dito lang. Ah. Si Sir Alfred, nakita nyo na? Yung, ayun, yung nakatalikod na yun, oh. Ang galing mo talaga, bright ka. Ayun, naka-sage, ayun, oh. Yung sticker niya. Meron na po. Yung naka-Ducati? Meron na? Ayun. Malakas po yung guardian angel ko sa likod. Hello. Yun, oh. Oh. Bigay ni ma'am. Pinatigil nila. Bye-bye po. Sige. Pag tumitingin ka, natutunan ako. Bakit ka pa lumalapit ka? Ay, sige. Kasama si boss. Tara po. Boss Alfred. Ayan, oh. May sticker ka na niya. Opo. Oh, meron kilala ka pala, sir. Oo. Hmm. Ayan, Team Brap. So ngayon guys, is pauwi na kami. Ayan, meron pa kaming lakad ni Boss Alfred. Yan ako muna ang partner niya ngayon. Yun, oh. Wala akong naubos. Naubos. Picture na lang. Naubos. Oh, picture. Ha? Oh, sige. Oh shit. Here we go again. Okay. Sige. Naubusan ako ng sticker, sayang. Uy! Wala! Naubusan ng gas! No? Ang sarap talaga ng ano, no? Ng maraming sticker. Wala akong sticker eh. Tarihan nyo! Oh yeah. Ubusan. Okay na.
naubusan na. Doon sa taas kinuha eh. Sige, mauna na ako ah. Shoutout sa inyong lahat. Sige, bye-bye. Welcome to Kindao Campsite. Ayan. So ayun na yung ulap oh. Diba? Konting-konti na lang. Maaabot mo na. So sa taas, grabe. Talagang abot na eh. So tsaka ang lamig dito, sobrang lamig. Very supportive yung boss natin oh. Tignan mo naman. Ito pa yung tikakuha ng picture oh. Grabe. Very supportive na boss. Ayan, saan makakita ng ganyang boss? Oh. Kung kumukuha ng picture mo. Hello. Oh, yan oh. The Alfred.